Good evening, welcome to Strong Late Night Talk with Bernie Bitok-Bitok. Real talk, mga pakatok. And may gabi kanantaran sa mga naminaw, may gabi, welcome to the podcast. Maraming podcast nga pwede madunggan sa Spotify, pwede po madunggan sa radyo. And nanami bagong schedule. Namatay bagong schedule starting Monday? I think so. Alright. And ito po si Bernie Bitok-Bitok o kauban ang akong official photographer nga si Juanito. Yo, what's up? So, kung gusto mo check ang Juanito, ang iyang Facebook page is one photo. One photo. Yan. Sa asa ko pa tulong kauban man ako ni si Juanito kay ang iyang Facebook is one photo. Juan yun nga Juan tapos photo na yan. Okay. Guys, dili mi gusto magpaibog. But right now, nag-recording mi karon aning episode nami karon sa Misamis, ay Zamboanga naman din, no? Zamboanga del Sur? Del Norte. Zamboanga del Norte? O dili po sure ang gipangutana. Zamboanga del Norte. Nadrio? Tanaw do sa address na to. Para makabalota. Wala may nakabutang. So technically naami sa Dakak Resort and Properties. Dakak, baby! Dakak. Wala minamakak nga naami sa Dakak. Actually, gusto ta na ko i-feel nga nag-recording ta nga, nag-atubang ta sa nindot nga kadagatan, pero even nami karon diri sa Dakak, medyo igang. Walay ikon pa. Walay hangin. Igang. Tingog siguro kay ang area kay naka-sea. Pwede, no? Ang humid ba sa dagat siguro? Kaganina, Zamboanga del Norte. Naapas lagi may galagi Google. Zamboanga del Norte. Nami sa Zamboanga del Norte, Dakak, Yehey. Dapitan. Okay. Sa ako pag-ingon, kaganina, sa iyo may nakaabot. Nagulat mi sa ilahang labi. Miski electric pan, so mo nang medyo grabe kaigang. Lahit yun ang panahon, karong mga panahon na grabe ang humid. So right now, nag-recording mi sa among mga rooms. So, ang akong DJ nga si DJ Phils. Muna siya tinun yung DJ? Muna siya tinun nga. Dili man ka. Dili ko DJ. So, dili ka DJ, Juanito. Saka, photographer man. Juan. Maniniyot. Ano na lang. Akaw ba na to si Maniniyot, Juanito? Alright. So, si DJ Phils. Ready pa mi. Kaya actually, gi-invite mi sa usak contractor ba niya siya? Nga na diri sa Zamboanga del Norte, tapos construction company na one time na event nga ako ang host, nakita ko, so gi-invite dayon ko. History lang, the last time nga I was here or we were here, wala mi na nakasulod sa Dakak kay supposed to be magpa-picture tawa tagi pasulod kay wa man tay booking. So muna niyong ko ba nga someday makasulod ba lagi ko. So in fairness, makasunod na po din but after pila pa ka years after pandemic pa. So again, sa tanan mga namin na wala mi nagpalaway. Wala mi naginambog pero nami karon sa Dakak. Ang tawagan ni kay workcation. Yeah. Baka trabaho dala bakasyon. So nag-record mi karon ang among oras alas 3:28. So, actually, later pa mong part, mga 5:30. Then, maybe mga alas 5 or 4:30, mag-set up namin sa ubos kay in front man sa dagat ang among setup. Okay? Pasensya na kung namin madunggan murag saba kay nakatunong ko sa aircon kay grabe yun kaigang karon. Kailangan yun ka magpatunong sa aircon kay para lang yun mawala ang kaigang. Anyway, so, how's the trip? I think, dili mo first time diri, Juanito? Dili. Second time na ako din diri. Okay. Dili lang ko sure kung 2018 or 2017 to siya anime. With friends, college friends. Wow, so siya yung barkada. With friends, naman to ka nananghid, wala? Patak-patak? Actually, sa mong grupo, ginamang gabaton, mag-plan me every year. Oo. Then, patak-patak, share na yun. Wow, social as yung barkada talaga. Wala na nasundan.
dagan ni trip Di sa ka to una. nga time, mga single pa mo halos. Single kami na. Kay Marg, bago pa nang graduate. Tapos man to ng Paris-Paris na yun. Pag ano yan. Paris. Iyo. Isa mi kavan adto, dagan mi adto. Ano mo tayo nga nga mga style nga, mga sa unang panahon? Patak. Patak. Sa Ah. food, doon na may free food dire. During sa trip, KKB siya. Pero Kanya-kanya. mabot din dire sa accommodation na. Ito na din, may share din pag check out na. Yan. Alright. Alam mo, perfect kayo na sa atong gusto na ko isingit nga topic karon. Na nag-PM sa ako Actually, ang iyang problem, just, para dalion lang ako ang para mas lang. Ang iyang name si Anton, OFW siya. Uy. Paghawa niya, timing nga mo pa'y pag-anak sa iyahang misis. Okay? Okay. So, si Anton, OFW, paghawa niya, sumupay pagpanganak niya. Sa first niya nga pagbiyahe, almost 3 years siya, wa siya kabalik. Okay. So, after 3 years, siya pa nakabalik. Dayon siya pag-ana, no? Tapos, eventually, pila ka months lang, balik na po sa gawas. So, karon daw, murag ay, ang iyang anak, medyo nanay buot. 3 years naman. 3 years old naman. Ang iyang problema daw, unsaon daw niya, sa uban din ni problema, pero which is in fairness, unsaon daw niya pagbawi to those years nga wala siya, ug unsaon daw niya nga ang iyang anak mahimong close Saya. sa iya ha. Unsa daw iyang buhaton, naba daw tay mga tips. Perfect kay ni nga mga topic may gala. Pwede. Ako nakayon ko nga nakayon ko brad nga perfect ni nga topic because sa ako lang nga time mga 1980s pa man ko na tao. Those time wala pa man to yung mga Facebook. So technically sa una mas lisod ko na kay OFW nga papa kay letter pa telegrama makulbang telegrama hiya ra gyud ka kung emergency. So di gyud ka makapagawa sa unsay gibati kung letter ka magpadala kang January, moabot nag mga almost 1 month February, mo reply siya, so moabot na po sa imo ang reply After 2 months mga March, So kung manangid ka, magpa-overnight ko. After 2 months, panaya. Tapos, mo na sa una mauso ka ng ang imong tiil sa bata, isukod sa papel, i-drawing. Kaya para, kung magpalit sa sapatos, mo na imong mata-mata nga mo na yung sukod. Tapos sa una, mahal kayong long distance. PTNT. Kaya mo na mga PTNT, mga PLDT sa una. So manawag ka every month or pila ka months or hours pa na. Pila ka months. Pila ka minutes lang na every minute counts. So kung manawag ka ba, imagine mo, hello, kumusta ko? Ani, so ang ang baboy diba, ng anak na. Sa long distance, kinalay time limit? Or iyapon ka per minute per minute. Okay. So kung imong money nagbitbit ka, kung mura ni imong budget, kapalo na ka nga 30 minutes na ni. So be sure nga tanan nimong gusto nga istorya o kuan imo masulti. Imagine mo sa una, tadi magmanya-manya kay mahal ba ya? Lagi. Ta makita pa kasulod. Ani on mo na nagkita mi tao mo na. So kasagaran gyud magstorya manggaling mo. Walay dagay mga chichi-burichi, kundi diretso na ka, direct to the topic na ka. Ako, sapatos ako Or, gibaligya ang yuta, ni Hangyo, or nanganak ang baboy, 8 ka buhok, namatay ang isa. Ano may anak? Apresyo na ni, yan na. Wala na, ingon nga, kumusta ka? Lagi no. Ang atong mga feelings, okay ba ba? Unlike karon nga, kuan na kay karon. Dili ka pwede sa nang, kisa ko wing, jing, wala na. Karon, masking mag-on ang video call, tama magbuntag. Oo. No? So, in fairness lugar, to the 80s and 90s compared now sa long distance is better. Sa una pag yun, Brad, I remember, presa kong papa, halos mga once a year lang ka makauli. Ang uban ng abroad karon ayahay naman kay usay makauli ra pod anytime or every December. Pero na uban mga abroad sa na once a year lang. So tapos di ka kabalo kung ikaw anak lugar. Di ka kabalo ba yung say nagway na si mong papa? Makurat na lang ka nga. Tinod. Grabe na ang bangas. Si papa ni. Uy pa. Dili pa itong karon updated kasi ang dagway. Just technically layo lang ka. Pero
at least makabalo kasi ang dagway nga nanambok na, nga na. So, medyo araw-araw na lang siguro sa una no kanang magpadalag sulat with pakapin picture na kay correct. Pa-picture mo niyang picture na to nagbunyag kang kuan labi na sa iya ha. And I'm sure Brad lisod kay nang aya pa ka nilakaw ka. Tapos mo pa'y pagpanganak. Mingaw ka na. Bago lang gid siya. Actually, sa karon Saturday naman Friday. Oh, Friday. Karon sila mulaga balik na sa Gawas. Norway. Pero ang nakakuan lang is gidala na niya ang family. Pero before pa nanganak 2 days after pa panganak dinagala din siya kuan. Mo sa pinaka dream sa talang bay abroad na kanang at first ikaw sa lupad but kadugaya madala ni mong pamilya. Like for example, sila Joy Labrador. Kauban ako dati, di ba? So at least karon nauban na yung nauban na yung family. Daddy Aldrin. Nauban na yung Manoy Jepoy na dala na po siya sa iyang asawa dito. Muna kasagara ang dream sa uban nga hopefully actually isa po na sa akong dream nga na mo bro isa. Dili siya dream actually sa una pag yun. Murag sa una dili na ko gina-consider gid mag abroad. Pero later on siguro na sa na-experience na nimo ang unsay ang kapait na kapalaran. The taste of poverty. The taste of poverty. No, ang struggle gid mismo sa kung asa ka mag-work karon diri sa Philippines digid. Makumpara gid nimo ba. So nakoy mga friends na larga. Makoy po na ko lagi ba why not magkuan ka ta. Then ako gakadlukan ganan di ko ganan mag-abroad. Wala ko siya i-consider sa una well bata pa ko. Kay madlo ko what if kunan ako baby mabiya ko siya. Yes, exactly. Maganda ginakadlokan gid. Correct, kinod na. And back to Anton. Kabalo ka, it's actually mo na yung pinaka-challenging, Brad, kay ang mga bata, Brad, sa ilang pag-grow, wala kayo na sa ilang mo dulot ng imong sacrifice nga nilayo ka. Tinod. Mo ginang tinuod. Mo dengan ko friends may nani. Tinod yun ang imong pag-sacrifice nga nagpakalayo kasi imong asawa bugat na ganyan mong itlog diyan hindi mo na mabisbisan hindi mo na magamit pero seriously pag mga bata pa na sila wag na sila wala silang pakialam sa imong sacrifices mo na sometimes ang gabuhaton nato murag para mabawi taraw iagi nato sa mga dulaan correct sapatos nakoy friend ngay nana bata pa sila nan ang nakalain lang is kanin siya dili siya kang OFW OFW bang seaman pwede overseas man kailan man gud ang kwan so na to OFW seaman yung papa ka something chief sa barko seaman gyud lugar siya then kay gakasuya ko siya kay bata ato mga bata may kay nagit siya mga bagong dulaan na pay PlayStation na yung mga bagong Xbox grabe ba family samo sa 90s family computer na sa una kana nandiyo ka level up baka every year bitaw after family computer na PlayStation ba so nasuya ko din pero ang nakaapan na is dili na something sila ang family nga medyo off bitaw kulang sa relationship sa kon mo kung gakita gid sila ka. Kabalo ka, ako, siyempre experience na ako nung maganda akong abroad ng papa so na. Ang isa gid sa problema, ang first week, Brad, sa balay ka ng pag-abot, medyo plastikan ba? Lagi no? Sa istorya, okay, I miss you. Gina, 1 week. Then eventually dayon, after a week, bro, mo sink in na dayon na siya nga, kajut lang day ka ng actually day ako day yung si papa gidi ay actually nanagidi siya tao say Brad ang nay mga papa magpakaamahan man na Brad so mga saba na day na ano yan na ba katulog mo ano yan na ba na siya patakaran kay papa gugo for the longest time biya wala imong papa anong naman siya patakaran kalit nga mo naman mo nandan diyan na din bay. Ang ending na talabi na kung bata pa ka imong pangunahon na napaka sa mga elementary. Una-una din mo nga may pag mubalik na ganito pa kay mas ka peaceful pa. Mas peaceful pa mi diri. Wa pay samok pa. Nga pero mo nang bata ka. Now to the topic again nga unsa nimo pagbawi. Dili magyud ka makabawi bay. To be honest, but depende man siguro kung lagi pero at least ang
like akong pasabot, those memories, wala matay time Wala na. machine. Wala na. So katong pag first communion niya nga wala ka, katong first niya nga dance sa school nga wala ka, di naman gito nimo mabalik. Ang ako ma-advise, if, like for example, nakakwarta ka, ay ako kaysa mo gasto kag mga dulaan sapatos, memories ug laag. Memories ang laag ang para nako at least arang-arang nga mo'y imong buhaton. Kay mas dali bay dugay malimtan ang memories inyong laglaag compared sa mga Dulaan. butang Mga butang. nga laglaag. Dagat, whatever, lakaw-lakaw, koan. Though sometimes what is very challenging, it depends on sa puy edad sa imong depends on anak that. na. So kung karon medyo pasabot niya, medyo nanay bata, pero nanay buot, so makaistorya na lugar. Butang na tong mga anak na ni imit na mga edad na mga medyo makasabot na. Kana ino nang asa man ka na mami, nilayas ka. Diba, 7 years old? 7? Pwede na ni Abi, 7? Ah, 5 pa, five, see? pwede. Karon mga medyo makakuha na. Mga 5 years old and above. I think, I would suggest, do again, dili gid diapon ni Kwan, pero better ni siya kaysa katong mga laglaag. Storya, kana anything nga mga mulakaw mo nga pwede mo magstorya. Kana nga na. And ako po role ang asawa or ang partner ngayon sa po niya nga mapasabot. Though ako mas akong inon mas ayahay biya ron kay nanay video call compared before sa 80s and 90s nga wala yun. Kay imagine nimo ang uban galing karon ako pugi kailang ang mga bata sa puto na kay ang mama pugson man. Pag video call na dito. Video call lang bata. O sa kabalo, sa buhaton ako ani. Uy, yapon na. Isa storya lang. Tinod na, maski nga, ang bata na mismo mo kan. Sama ko yung video call lang. Oh, sama video call daw sa kabalo. Kay again lagi di po na to malikayan. Nga ang bata lagi in a certain age, nagi kanang kuan nga bro, di pa sa kasabot ana. Mano sometimes siya ninyo pugsa. Hi, hello, ana, then pwede ra. Pero i-maximize lang yun ninyo. Kung pwede maka-video call din, go ahead. That's better compared yun sa wala, zero. Ta kung makauli ka, spend more on lakaw-lakaw. Not necessarily very expensive. Not necessarily nga mo anigin mo para sa kaning dakak na mong ganian karon. Matsada kay groom. Nga kung mag no smoking ka, na-fine nga 2,000. Nga naay kuan ang kaning mga dakak na kuan ako diri Na ko ni tanong. mga food, gina sa mga chocolates. Na chocolate pero may na presyo sa kilid ay kay mo kumpiyansa kay pag out ninyo makakuan mo na makabayad mo na i-represent gwapo ang kuan gwapo ang CR but dili ka lang expensive bisag ka na kuan basta the more nga mag-uban-uban banding again memories and I realized that Brad kay ako mo nang gi-apply sa akong mga kids the first nila nga sayaw, first nila nga performance sa stage, first time sila nag-opening prayer, nag-lead, first time, sa school activities lang, no? Atuan mo ginako kay wa man ako na na-experience sa una. Tapos tanan na mulakaw nagid sila. So ang tendency ba mas grabe ang take pictures. Tapos lahi ra gid gyapon ba bisan na digital ba Facebook. Lahi gyapon tong nakay-print gyapon ba? Ako na-realize kay ang mga dati ng mga pictures gibutan ako sa walls. Sometimes lahira ang dating usahay. Do kung dagan may pictures mga sa inyong lakaw maybe mag-print sa kag nagi-print then tanan-tanan sa album. Then karon no tanaw nimo parang kailan lang akong eldest before maguban-uban ng tinggamaya karon na mo graduate nag 4th year. Mangiting grabe yun. Makingig ko ba grabe ba paspasa sa oras oy. Then ni survive gyud mi ana ba? Well, ikaw, Brad, kay bag-o pa man na imuhang mako, pelapeda na 2 years old. And that's better na ang imong ginabuhat karon bisa pag di lang LDR. Mas may na nga na apresya mo. May mga kay photographer sa you have also memory sa iya. I think that's better so nga maglaglag mo. Challenging, usay na yung mga limtan, mga challenging nga biyahe. Pero I tell you, grabe ba yung memories? Di actually, magin akong ginakuan karon. Gina-capture ginako tanan kung sa akong pwede ma-capture sa akong anak. Mga mag-photo, video. Balag phone lang, balag kon basta na lang jud ko kay gina-compile lang kana gusto na ako kana in the future ba na ko balikan itong video nga bata pa siya. Okay.
ito balikan mo kung mag-birthday siya, ipa-play na mo, ano ba? Yeah. Ano gusto may tabo mga pala. Manang every time magulit ko, videoan ako siya kung sa reaction niya kung kami na mabot ko, ano. Correct. Videoan ako na siya, everyday na ako na siya mabot. Basta again ako mo nang memories lang. So sa imo Anton, maybe pod sa mga OFWs po maybe ako po as much as possible kung kaya kuhaon ang pamilya Yes, better. Mas maayo gud. That would be your pinaka first nga mission. Or ikaduha, kanabang nagyud mo'y goal nga after 5 years or 10 years stop na or magbuhat na kita nga mag-uban kita if you really value, if you want really nga sa family. Narabay uban nga like nasa gawas. Do care sila sa iyang family to may experience sila ang sa kadako ang sweldo redto. Di na sa ganan mo uli kay para sa iyang family may malimtan na din ba. Correct. Mas focus na sila sa trabaho kay para lagi sa family pero Natingala ko nagay ko yung mga kailang natingala ko nangatiguang na lang din. Until when man day, I mean well sa bagay di sila ko kabalo kanya-kanya mo naghugot ang mga OFWs or ang mga tao kung asa bagid sila padulong. But or unsa ba ilahang goals in life naiuban nga well amino na nato nasa giuban gyud na nag-OFW because di lang pantrabaho just to escape also na may nga na sa uban escape na sa ayoko na sa Pilipinas. This is a totally different world. I'm a different person here. No one knows me here. Bura ko reformat naman po yung ana. Di ba? So, munang okay na ko, inganir ako. Lahi sa gito ko bang OFW nga talagang nag-abroad ko para sa family magkayo ko because I want to go back. Magpalit ko farm kay at the end of the day mo retire ko with my family nga na ko'y balay. Which ako muna akong wa na ginanibutan sa kong unahuna ng OFW. Mo distansya lang ko sa akong asawa ko sa Kadupa. Grabe mingaw kayo, hindi gin makaya. Pero wala ba ka nang hopefully nga ni andagan then I will retire nga kanabang plaster imo mga anak. Anong retirement naman itong istoryahan? Pero I mean mo nang goals ba? Nga okay na plaster na akong mga anak. Akong anak na lang mo sponsor sa amuang world tour. kung mag-abroad man galing laag na lang. Yeah, exactly. Pero nga na akong gusto na I want to go abroad pero vacation, laag. Dili na more on trabaho or something. Pero in fairness, kudos also to those nga nasa gawa sa nga nagkayod for their family, nagsacrifice nga malayo silang mga pamilya. And sometimes I know mabot ang time nga say kapuyon sad mo sa inyong ginabuhat karon but hopefully tana kana bang pwede man mo kapoy nga kapoy na ba ani pero hopefully tana mo pahuway lang mo then go back na po mo sa reason ngano kay ganito nga nagaling ko diri kay I think ana po and also to those relatives nga nabilin ay saan mo ka na mangumusta kay tungod kay nana po mo pangayoon. Dagan kay nana. Dagay ka namang kanang kumusta lang kumusta ka di okay ra ba ka okay ba imong trabaho na sige kapoy na ka no pressure. Well, ang thinking magod sa uban like ng mga relatives or mga silingan. Upload sila dako sa kwarta pero usa ka balo unsa ba ang expenses dadto ba? Ayun taw. Tama ka. Matigom sa dito pero ang expenses po ang renta sa bahay nila dito ang well, the stereotype lagi nga pag makita lagi nato ang mga malabi na mag-post highway dagang garta so di mo nang muli kay ta usay ra ba natay tendency nangayo tagkausa gitagaan ta mag-abusar digin muli kayo nga kajala tistingan nato niya kay murag napoy basin na matagaan na sunod yay miski ako guilty ako nga sa una katong college pa ko nakoy auntie nga ang akong auntie nagtrabaho siya sa na siya sa abroad kay nakaminyo sa foreigner so mangayo kog load sa una ang load card ba 300 ba sa una wala ba ka ng tigi-tigi lang so ang gibuhat nako nangayo og 300 gitagaan ko nagitendency nga kita nahurot ng load
Ngayon sa katote, another 300 na sa TV. Kadugayan, kasabot ng auntie ba, ay lang sa karon lang ga, kay kuhan burag pitos pag-ayo. na magiging tendency, kigihatag manggod, di ba? Ayun. Pero good gyapon na sa ato agad nga, primero ang nangayo para sa auntie, sa puman, ang angkol na sa sunod, para na po sa ikagaw. Naging nga. Nako i-share ka nako na-learn sa akong wife ha. Nako na-learn sa iya nga dili bitaw ka ng mag-asa o yun, dili mangayo ba. Kung pwede lang gyud dili. And ako na siya na-apply. Then pag naman siya kanang sana kanang igsuon yang kambal nga nasa US karon. Kaptalagi mga mga pasalubong ano na ba mga breakbayan box. Isa gid sa akin ko, di ko ganahan nga tagaan ko. Muna mo kafe, di ko ganahan nga tagaan ko. Pwede din ko tagaan. Muna'y ganahan nato nga kinaiya. Do na magid na, mabuta magid ang ngalan dito nga, oy, para ni kang Jan, ano, para ka Juan. Juan and family. Pero kung pwede lang gid nga, pwede kung tagaan magaling ko, pwede ako ang pinakalas. Ayaw Dili ako ang priority. Iuna inyong kinsa i-party niyo. Aylan gid ako ano mo. Mo gid akong nasa akong sa akong self gid. Wow. At least pariyata sa mga ingana. Di ko lang ko kabalo if it's a good attitude or not. No? Even ako, how many times na nga kanang magtapong na maghinatagay. Actually, ko'y feeling ako lang pagdili na ako ang naghatag. Pero na ko'y feeling nga magselos ko ba? Pero dapat ako'y kapanghatag. Okay. Dili ako ang Ikaw ang tagaan. ginatagaan. Nakoy nga na feeling. But you know, at the end of the day, ganan magigapon ka nga na kay lotion nga dako. Okay, lotion, Bernie. Kay na may one time usahay nga magpadala to akong tita nga nasa States. Tita na rin, ganun ako sa States. So, Kada sa Philippines, ante. Pero tita naman. manang Butangan na yung mga pangalan. Lipay, ikaw ba nga, uy, may pangalan ka ni ka Bernie, sa iyaning daughter, kang Rusty, lang man. But, mo gyapon, prego na ng mga reunion, o Christmas party. Lahi, ragit ang feeling ba nga, ikaw ang kanang pinaka, nanghatag ba? Nanghatag ang mga grocery, ano ba? Mas lami na feeling compared to my, kanang ako ang, doon lami man makareceive. Pero as much as possible, what we want is katusag yung kita ang naghatag. Tatama ka parang, ayos sa miyo na, okay ron mi. Kaya feeling mo gud ako nga. Kaya mo gud ako, mapalit man ako na siya na kung nana siya diri. Dahil lang. Then Di ko kabalo, garbuso ba tana? Sabi tawa na, garbuso Dili mo- tana, dili. dili siya para sa ako dili siya garboso. Oo. Dili po siya pride. Gusto na gyud nako nga i-priority sila. Ulahi ta. Ulahi lang ko kanang kung say salin unsay na Kani atong DJ na to, kay lumilong raman ni. Kabalo ka sa kabuhato ng DJ Phils. Kanang style ni nga manguha og mga ukay-ukay, muli sa bukid. pangatag ang mga Panghatag ng mga okay nga mga bit dito. Iyang mga kita niya sa talent fee, human niya gikupitan para dili makabalo yung asawa. Ang talent fee nga 5,000 lang i-remit niya 2,500 bra. Nabayan na. Wala si ma'am ni nga. Kung sa Gcash at saka patay Gcash. Diretso di kang kuan ka. Di ka lang kay na ebidensya. Mas may tong cash ba kay 2,000 ra karon. Pero Kaya ang Gcash direkta mo sa wife. Direkta mo sa wife. Pero kanina si DJ Phils kanina kung DJ na ko. Kuya sa ni. Kaya kanang pag Grabe ka, December. generous ka na siya. Bit sa ni sa bisag unsa. Karga na yung mutika pakaon dito sa bukid. May pani. Speaking of that, Juanito, sakti ko Brad kung sayop ba ni naman good meet tungod lagi ayoko ninyo i-bash ng bugiro ko paminaw na pero tungod lagi kay taas na atong level ba. Like for example, every time mag-outing mugasto gyud og lechon ana ba. Nay tendency nga usahay gusto ko mugawas pero di ko ganahan ipadayon ang paggawas kay feeling na ko kung di bitaw ko maka-afford og lechon or dagko. Pero feel na ko ba dat basi bakantsawan tabay nga nang what if kung pansit ra ko ma-afford ba? Gusto ko mahitabo pero nakoy panguna pero awgin ang asawa nga actually
Actually, okay raman po ni sa itong mga kauban siguro nga mag-isda-isda lang sa takaron. Kasi ma-disappoint ang mga kauban. Kana ba, nakoy ingana because tungod lagi kay mo na akong naandan. Nakoy feeling maka ma-disappoint ba nga lah, pirit rabay ang sugba bay. Ano ba? But ako, I want it ba nga lingaw-lingaw ta. Pero, I don't know bay. Sayop ba na? Ha? So, ikaw karana? Ikaw rin gano'n na. Unsa nga par niya ako rin naguna. So, okay ra ka di ay. Kaya usay man kami ng lakaw ta or natin may mga matay kwarta. So, na nga tini. Ako una, pwede naman siya nilitson. Manok lang siguro ito. Lingaw naman siya kayo. Di ba, parang nanak ko yung mentality ba nga? Di basin ba siguro, lagi, sa naandan po lagi kay. Kaya mo, saan mo na-experience sa una sa Orahik? Oo. Sponsor, betanan. Kana Ano ba? si, nakuha ni mo pasabot niya. Then, siguro, dili man siya, kay, Well, sa tanan mga naminaw about Orahik is our group also of mountaineering. Katong nagsugod tag sige climb, tama ka, di ba siguro paningkamot nga malibre atong gasolina, van, zero, kung na ito, pagkaon nga as much as possible I 4 years. I want it nga as much as possible ligyan mo magastuan ba kabi paningkamot nga ana muna ko bay ana ba so nakoy feeling nga pag manlakaw ang grupo labi na ko ako ang mag-spearhead lugar. Nakoy tendency nga if di na ko mahatag ang libre nga transpo or pagkaon, nakoy feeling ba nga guilt ba nga tiwa or ano ba or baka malibakan siguro or baka di sila maganahan ba Si Bernie, pa may pansit lagi atag. siguro tama gyud ka kana nakoy nga na nun. So ang tendency na nun wala kinoy mahitabo. Di ang iko ana. Pwede naman magpatak-patak kay pwede ka itong last ganin yung lakaw na ito, nang karinderya na ganito, nang libre. Oo, na mo ginawang asawa diri. Ka-remember ba kami na ingon ko nga mag-outing ta, nga magpatak-patak lang ta? I never remember nga, kaya nalagi ko'y guilt ba nga, or garbuso lang siguro. Di siguro ni maayo nga kinaiyan naman ng pride. Gusto na ko, pride na ako ba nga, ako ni nga lakaw, ako ni nga plano, gusto ko malingaw ang tanan, wapag yun magastuan. Buringan na akong mentality nga murag. Tapos muna akong happiness. Buringan na lugar akong nasa akong mind. This is my happiness nga kuan. Kay to be honest but kung nagunaw na ako kanila nga, for example, na family outing. Tanay certain usa ka person nga siya mo'y naglibre sa tanan, magselo siguro ko bay. Mo na. Kana no? Kana no murag garbuso be. Be. Kung for example, bitaw natin outing whole family. Tanay usa ka tao mingon siya nga ako i-sponsor tanan dili ako. Magsilos ko. Garbuso ra ko ana. Unsa man ko garbuso ko? Ha? Sa. Okay ra ka? Kaya ako di ko kabalubay kung I don't know. Depende sa nag-budget. Asa na budget. So siya mo yung nag-budget. So okay ra siya. Okay na siya. Okay ra dahil siya mga gala. Sorry kung nadunggan mo ito niya rawa. But maybe. Dili ni sa pag I don't know. Di ko about nganong mo galing. Okay ra. Pero kanang mo lagi. Pero ako ba knowing myself now ba? For example, nailakaw o whole family. Matutaog somewhere na. Tapos mingon, ako na bahala sa kuan pagkaon na. Deep inside, mag-ilumin ko ba't deep inside magselos ko ba eh? Noted. Di nagselos nga ako nung... Sige, sunod na itong lakaw, ikaw na gastos na. Di ba medyo nagselos ko gamay nga akong igsuon mo, siya na nakapalit o guan? Siya mo'y nakapalit o brand new nga sakyanan para ka papa. Ano? Kaya ang gigamit ni Papa karon siya na siyempre doktor man siya way pamilya ulit tao so siya mo yung nag-provide na karon kang Papa siya sakyanan mo nang ako I don't know yung kabalo kung if it's a good or nice nga kinaiya but actually okay naman sa kay mag ginapakita man ni mo nga kuan nga generous ka. I don't know but di ko mo nang basi muli ang dating na nun aning topic yung murag gilif na ko kagalingon nga basta kay ingala lang basta again at the end of the day I love it nga ako mo'y kanang nagkuan then I love it nga murag
ikalipay naman murag nalingaw sila ba sa thank you kayo. Okay naman na. Di, Sir Bernie, masabda na nila. Sa mga listeners dito, no, kung mo kabalo si Sir Bernie, grabe ka generous kini siya nga tao. Lo, grabe. Sa birthday na ko ni. Sa 50th birthday. Nabayaran niyo. Dapat yung mga pepa nilo niya. Tinod lang ka sa mga lamino karon. Kani si Sir Bernie, generous yun siya, mahatag yun siya kung naiya. Munang sa mo ang side, mako na mo nga okay ra gid kayo nga mag-share ka o dili nimo mahatag yun. Ito murag Maikog. Kay masabtan man gud namo. Aris. Kasi murag magagawas lang siguro imong pagka-generous ba nga or unsa ba? Or maybe tungkol sa akong experience board no. Ana po siguro na ba? Kay sa una kanang mo idol mo tama ani day. Maybe because kay sa unang mga panahon gina-idol na ako yung mga gina-idol ng mga tao nga na-checking nga tao ba ganang siya ni libre or siya mo'y ni ko ana. So siguro muna siguro na-idol na ako siya. So dapat muna akong gusto. Muna karon lagi kaka-pressure ko nga gusto ko nga lala ko sa edad ba nga 40. Bura ba ko sa eroplano pa nga nang burag padulo na pa burag na ako I think maybe kung sa career pa average ba siguro na pa ko yung mga 10 years no. Pero di ba mga banda karon nila parokya di ba mga mid 40s naman ni sila. Karon na sila yung mga negosyo or something. So ako kaka-pressure ko nga do 40 pa ko na pa ko another 10 years nga hopefully medyo pasaka paghapon gamay kay Brad ay ko na mag-50 ko mag-host lang gyapon og dibo. Kay tungod tapos may akong barato na lang kay mohangyo lang 1.5 lang bi. Wala ko'y team ako na rin nag-host. Pero gakapresyo ko karon nga tana hopefully nga Lord mo tana akong gusto bi nga tana nga ni akong ma-achieve na din. Napakoy lain pa nga matabangan or something. Taka na pag yung tabang, ako to be honest also, mas ganan pag yung kumutabang. Pra kaninyo Brad, kamo ba namoy kanang unbito nga paningkamot bito. Kana mo'y lami itos ba? Kaya wala man ni nagsaligo pero kaya lang lately mo naman akong frustration pagsugod sa usa ka tuig nga natas politics nga naday mga gusto i-achieve pero Hindi ka kabuhat kito. bro, tungod sa mga pangitabo ingani di ang politika so mo nang pero sige lang still 1 year mo nang kumbati gyapon ta. But at least now we're good. Sama-samong giingon nga nami karon diri sa Dakak. Yeah. Perting hilasa mga igala. So at least medyo trabaho dala bakasyon o medyo sakit sa lubot lang ni kay layo kay nga biyahe. Layo yung biyahe no. Pila ba? 7 7 hours ta no? 7 hours. Pero kung kita ni drive ato, Na to. Nanatos 5 hours. taas sa kin pa lami kayo hawan way dalan. Way tabo. Way tabo. Sus Ginoo ko kita pa. Reklamo ko si Philip. Sakit kaya akong likod ba? Lagi sa likod. Lagubo kayo. Anyway, napatas na. Anyway, go back to Anton. Sorry. Saan na kayo? Taas na kayo kami, mga bakbak ginamo. Well, si Juanito now, again, si Juanito, akong photographer. Bata, iyang anak karon is 2 years old. Then again, kung you're asked your question, Anton, nga mo yung nga, unsaon ako pagbalik. Then again, ang memories, hindi mo ito mabalikan ni mo itong mga butang, wala ni mo nabisitay. But again, another, new. Mag-create ka, new memories. Yan yung memories. New memories, pag-uban mo perminti, not necessarily nga mahal, not necessarily nga money ka diri sa Dakak, na may mas nindot rapodolde sa Cagayan de Oro, but it's more on the bonding, storya, communication. And karon day mo na din niya kung bag-o na ko karon nga mura o gano'n. Sito ka lang, ang advocacy, nga pirmi ignon ang mga parents nga you should be the best friend and the barkada of your kids. Kaya mo na akong gina-apply karon and so far, wala mo kung mag-ingon nga effective baka yung sa results ng but so far, we're good. So ako sig ingon nga, again, kita mga ginikanan, we should be the best friend and the barkada of our kids. Mola na akong pirminti balik-balik. And again, brother, Boss Anton, hopefully, tana makuha ni mong pamilya. Kung di magini mo makuha ikaduha, at least naman lang, nakay time frame. Hantog kanus aka, mag-ipon mo, na mo'y negosyo, then you go home.
Din makakita ka, makanegosyo ka, then Hindi lahi siguro ra pa gyapon. sa sender magud kay magkakita na to nga mga bata pa gid ang yang anak. Yeah. So ano siguro pa abtag mga mutin ager pa na siya, ka mo uli. It's so difficult, but to be honest, Lisod kayo. closing lang, I mean, ako karon nagi-effect nga layo akong papa sa una. Karon dili gyud mi nga na gyud ka kanang as in, if magunahon ako, what are my, for example, pagtanong ko, what are your best memories with your dad? Oh my God, emotional, bro. Di na ko ma-remember, bro. Wa ko ma-remember nga nami mga lakaw-lakaw nga together or something. Wala, because niundang akong papa, wala na eh. College na mi, bro. Dagko na mi ba? Dagko na. Wala ko'y ma-remember nga unsa imong memories gyud na kanabang maka-remember ko nga grabe ang mga ana, wala yung ana. But again, I appreciate nga si Papa nagkayod para mi maka-eskwela or something. Pero mo lagi di por madinay nga. Ang ako rin ma-remember pag si Papa galing di ko makatulog sa una, mabunalan lang ko bakos. Ana lang. Your advice, brother, sa mga young dads. Yes. Same na gito kung ano to yung name sa kwan? What si Anton? Anton. Mm. Sa situation yun ba, mura gid akong makuan. Mas maayo pa nga muli na lang ka or dalalin mo family. Mura gid na siya ang imong choice. Kay mas maayo nga makauban nimo sila or siya imong mga anak Mhm. nga nakakadya while gid ako sila. Kay lahi ra gid ang memories ba, lahi ra gid. Spend and again invest on the memories. Okay? Dagan salamat yung paminaw kini si Bernie Bitok-Bitok and my photographer Juanito. Paki-visit sa iyang Facebook page. Juan Photo. Kung ganahan mo sa Juan. mga pictures. Yeah. Book na lang mo. Book na daan. Yeah, Juan Photo. And again, ang atong strong late night talk with Bernie Bitok-Bitok. Mga real talk, pakatok lang. Ay atin sa atin ng Venus Light Mix Coffee with chia seeds and L-carnitine. Kung medyo nag-diet mo karon para mas paspas ang pag-sunog sa inyong mga fats, ay mag-Venus Light Mix Coffee na. And also, brought to us by Diabet Plus. Diabet Plus, adunay insulin extract para mas mapamubo ang inyong mga sugar. 30 minutes before mo mukaon, testing na aning Diabet Plus. Again, ang atong mga produkto available sa Strong Radio. Diya mismo abay sa atong radio station. Kuha mo na kabalo sa atong radio station. Ang atong radio station naa sa Carmen. Unahan ragid sa COC. Ang tindahan diya na diya abay. Alright? Daghang salamat. Ingat mo tanan. I love you all. Okay, bye, bye, bye.